Cheers. Luwag mo. Cheers nga eh. Sarap. Sa mga hindi ka na naman. Nauna na silang kumain eh. Thank you. Thanks. Starbucks. Starbucks yan guys. Tubig lang naman. Charan. Sige. Ang anghang. Siyempre ako gumawa. Ang sarap. Hindi masarap magbukbang, kakain ka lang. Napagpagod. Busog ka pa. Maritag na pala. Maritag na pala. Maritag maalat. Maritag maalat pala. Grabe din eh. Ito ay pastil. Pastil. Palis na to. Joke lang. Ginawa ko to kagabi. Sarap no? Oh, baka may gusto na mag-donate ng food yan. Dapat kasama yung mga bata eh, kaso hindi kami kasya sa camera. Kaya nauna na sila kumain. Chipik. Pwede ka ron? Pwede ka. Pwede ka. Tigdawat pa nga ako. Ito itlog maalat. Sarap guys. Tapos pil. Itlog maalat. Ano kintog? Ano ba? Itlog maalat daw. Itlog maalat. Pati ba dito sa suka? Hindi. Depende sa'yo kung tao ka. Ano mang nangyayari? Kuray natin. Ang talaga sarap. Ang pwede. Sarap. Try mo. Tomato. Tomatis lang yan. English ko lang. Yung oras na ba? Pagkain. Ito pa siya. Ito yung suka masarap sa chicharon. Ay! Saan? Chicharon masarap sa suka. Sarap guys oh. Sangit ng camera natin. Pang mahirap. Naman ang pagkain pang mahirap. Kapag ito may ano, dilis. Nakalimutan ko eh. Magkasunta ka lang dito. Yummy. Ito pala yung pili, no? Pag kumakain ng may camera, kailangan mo. Bilabil lakas mo kumain. 10 years ako hindi kumain. Ito palang bawas sa akin. Tignan mo. Tinagil yung iyo. Kanina ko pa gusto kumain. Kaya pala una. Kaso naglilis muna ako eh. Magsisisi kayo. Kasi ilang kami ako. Magchicharan ka. Thanks. Yung chicharan namin imported.
Made in Bulacan. Paglabas mo sa gate meron. Sarap. Nakakamiss ka rin. Ang sarap. Bagal mo kumain, nagkaka-landslide na sa akin. Ang itong mahal. Ito lasa manok. Lasang manok. Ayun. Ito. Kasi chicken yan eh. Grabe lang siya kumain. Gutom na gutom yan. Kanina pa ako nagugutom, nagkape akong gamit. Nagkape ka ng gamit? Nagkape? Naantay lang kita eh. Ano ayun yung nagkape? Nakakalungkot kaya kumain pag mag-isa lang. Ang sarap. Ang sarap pastil. Ito yung magandang vlog. Wala kang gagawin kundi kumain. Busog ka na. Hindi ka pa pagod. Hindi ka pa gutom kasi busog ka na nga. Masam. Mayroon kaming audience dito sa likod eh. Sa harap? Ay, mali. Sa likod. Sa harap nga. Hindi naman mo kumain. Ikaw nga, lakas eh. Matiran mo ko ah. Okay. Yung pastil talaga, masarap kapag ano, malalim. Or pag inaabot na ng kinabukas.